welcome back to my channel, the Pedagog's Face channel, and I'm your YouTuber, Teacher Maricel. Today, I'm going to show you one of the menus that the Ilonggos love, okay? Especially sa mga taga Roxas City. You know, everyone, you know that Roxas City is the seafood's capital of the Philippines. Today, I'm going to share yung mga paborito ng mga Ilonggo dyan. Ang Ginataang Seafoods. I-share ko ngayon ang palagi namin niluluto sa bahay. Okay, so titingnan natin mamaya kung paano lutuin ito. Para na, punta na tayo sa kusina. The first step that we're going to do is that we're going to put oil because we're going to saute. First, we will add the onion. Okay? Alright, we will add the onion kapag mainit na ang ating oil. Pag nakita niyo yung nagiging clear na yung sibuyas, okay, you can add the garlic. Then, after the garlic, we are going to add ginger. Yan. Kasi yung ginger, ito yung nagpapawalan ng lansa. So, tandaan nyo guys, if you're cooking seafoods, kailangan lagi siyang may ginger kasi nawawala yung lansa ng seafoods. Ayan. Next, we will add the blue crab, alimasag. Okay. Lulutuin natin yan. And then after that, we will put this shrimp. Gigisa natin yung dyan. Guys, kapag gumigisa, pwede natin siyang lagyan ng shrimp cube ng Knorr. Okay. Para masarap. Next to that, we will add the tahong. Kasi yung paborito ni Daddy. Ayan. Alam nyo, pag dito sa bahay, pag nagluluto kami, merong paborito si Daddy. Yung paborito ni Daddy, yung tahong. Yung paborito kong alimasag. Yung paborito ni Shwari, alimasag. At saka yung paborito ni Selyorn, yung shrimp. Yan. So, bawat isa mayroong parte sa mga niluluto ko. Okay, para mas lalo siyang masarap, we will add shrimp paste.
Yan. Isang kutsara lang na shrimp paste. Yan. Kasi para sobrang sarap siya. Okay. Ayun, tapos ang ginagawa ko dyan, kasi pag naggagata kami, dalawang ulit ko yung ginagata. Ito yung unang gata. So, ito yung ihahalo ko muna para maluto itong mga seafoods. Ayan. Kasi mamaya, maglalagay pa tayo kasi ng gulay. Kaya, kailangan hahaluan natin ng gata na agad. Yan. Tapos, para maging masarap, maging malapot ang gata, kailangan lagi siyang hahaluin. Alright? Huwag siyang hahayaang maluto na lang ng ganun kailang hinahalo hanggang sa maging malapot. Yan. Tapos, yung unang gata, hinahati ko yan. Okay, hahatiin mo para mamaya pwede pa nating dagdagan ulit. Ayan. So, kailangan halo para maging malapot yung gata. Yan kasi yung sekreto para maging malapot ang gata. Kailangan hinahalo siya ng hinahalo. So, ito kasi half cook lang muna. Okay? Kasi meron po tayo kasing ilalagay na gulay. So, ang gagawin natin, kukuhanin muna natin itong ating mga seafoods. Ayan. Kasi pangit din kapag na-overcook sila. Kasi maglalagay pa tayo ng kalabasa. Okay. So, i-half cook lang natin siya. Tapos kukuhanin. Tapos mamaya ibabalik ulit natin. Itong natira na sabaw, haluin natin ito ng haluin, tapos ilalagay natin yung kalabasa natin. Okay, aantayin natin na yung kalabasa ay maluto. Ayan. Tapos ihahalo lang natin ang ihahalo. Okay, hanggang sa maluto yung kalabasa natin. Ayan, let it simmer at hayaan muna hanggang sa makook ang ating kalabasa. Okay, kung nakikita nyo po, malapot na po ang ating gata. Ayan. So, at luto na rin ang ating kalabasa. So, ito na po yung time na ilalababalik po natin yung kaninang na half cook natin na mga seafoods. Ayan. Babalik po natin lahat yan. Then, pag naibalik na po natin yan, ihalo-halo natin. Ilalagay na po natin ang ating tatlong sili. Ayan, napakasarap nito. Tapos let it simmer para maluto po ng maayos. Ayan. Okay, antayin lang po natin yung mga siguro after 10 minutes. Ayan, so lutong-luto na po. Ayan, kung makikita ninyo, nadudurog na yung kalabasa. Yan kasi yung masarap dyan. Yung nanunuot na yung lasa, nandun na ang lahat ng lasa sa sabaw. Ayan. So, ang pinakahuli po natin ilalagay na gulay, syempre the most nutritious vegetable is malunggay. Ayan, nilalagyan ko ng malunggay kasi para ito sa mga kids ko, syempre sa family, para maging healthy sila. Yan. Yan kasi ang pinakahuli natin ilalagay kasi madaling maluto yung malunggay. And then, after that, lalagyan po natin ng pepper na kaunti lang. Ayan, para lalo siyang sumarap. Okay?
Pagkatapos niyan, ihalo. Ayan, i-adjust nyo po yung lasa. Kung gusto nyo pang dagdagan ng fish sauce, pwede din. Pero ako, hindi ako naglalagay ng fish sauce dito kasi andun na yung lasa ng seafoods. Ayan, titikman na natin. Sarap. Sobrang sarap. Ayan, tapos na po ang ating ginataang seafoods. Ayan, ayan na po ang ating finished dish. At patitikman ko na po ito kay Shwairi. Okay, so, come on, you have to taste this squash. Do you like it? Wow! How about you, Celiorn? Ubus mamaya ang shrimp kay Celiorn. So, guys, thank you very much for tuning in and watching my new recipe today. So, I hope that if you like something na menu, you can comment down below. So, see you guys next time. Bye! Please don't forget to like, share, and subscribe. See you! Shout out sa mga kababayan ko dyan. Okay, na talagang nag-request ng vlog na ito para kay Bulldog. Alright, thank you sa pag-comment at pag-request ng next menu. So, see you guys next time. If you want to ask for more, just comment down below. Bye!